Kukwento ko lang yung naging buhay namin noon nung Pinatubo days. Nung sumabog yung Pinatubo. Kasi naikwento ko na to sa sa isang channel ko sa Kapampangan Podcast. Okay, nung bata kasi ako, nung nag-announce na sasabog yung bulkan, tapos may pinapanood pang video sa amin yung kapitan namin na si Kapitan Jesse, na kamag-anak din namin. Pinanood namin yon, nakala ko yun yung mangyayari, yung mga taong namamatay, ang daming mga patay dun sa video kasi. So inisip ko, ganun yung mangyayari, kaya iyak ako ng iyak. Bata pa lang ako noon 1982 siguro, 1991 yun 1991 ba? Oh. 1991, so nasa 9 years old pa lang ako noon. Umiiyak ako kasi iniisip ko na ganun yung mangyayari sa tatay ko, or mas early, parang hindi, 1991. So iyak ako, no? At magna-9 pala nun, magna-9 ako nun kasi October ako ayun. At nag-evacuate kami nung pumutok na yung bulkan sa sa Maimpis, San Fernando. Nung nandun na kami, ang ganda ng doon, ang ganda ng lugar kasi naglilibot-libot pa kami nung pumunta kami sa likod nung nung parang elementary school yun may mga tubo-tubo at ang ganda talaga. May parang gubat pa akong napuntahan doon kaka-explore ko ng bata. So ayun, doon kami nag-evacuate ng ilang araw. Palipat-lipat kami doon sa kamag-anak, no? Sa kamag-anak namin na kamag-anak ni lolo ko. Buong angkan namin, kasama yung lolo ko, lola ko, mga tito ko. Tapos doon may isang bahay doon na ginagawa pa lang, doon kami muna natulog. Tapos may mga usap-usapan na walang kuryente pa doon na may daw doon, na may multo, may ganon, no? Natatakot ako Tapos may kapre daw doon sa Aratilis. Ewan ko paano kakasya yung doon, baka maraglag pa nga yung kapre doon kung meron man. Kwentuhan na ganon, no? Yung mga matatanda kasi. And then yung tatay ko, naalala ko at saka nanay ko na umuwi sila ng Sapang Bato, 19 kilometers araw-araw nilalakad nila. Ngayon pala, kaya pala umuwi yung tatay ko, bumubuo na ng bahay sa amin kasi nasira, nawasak yung mga bahay sa Sapang Bato wasak talaga dahil sa tindi ng mga buhangin sa taas, sa bubong. Parang galing, nagtataka nga ako ba kayang ilabas yun ng ng Pinatubo kayang ilabas yung ganong klaseng buhangin at saka dami talagang bahay na sira nun. So pagkatapos nung sa Maimpis, next namin is sa Pampang kami nag-evacuate. And then ganun pa rin, umuwi araw-araw, no? Then palapit na ng palapit sa na kami noon, sa Margot, yung bahay ng tito ko na may kwarto lang yung inaano namin. Tapos alam ko nasira yung bubong, pero di na ako masyadong doon sa sa sala nila kung okay pa ba or ginawa lang ni tatay. Pero doon kami tumira ng ilang mga rin siguro araw. Then nung umuwi kami sa sa Sapang Bato, may may bubong na yung bahay. So may bubong na at tumira kami doon. Grabe, iilan lang yung tao sa Sapang Bato. Kasama kami sa mga nauna. Yung tatay ko kasi ganun yung parang pa-astig effect So ayun, tumira kami doon. Pa-astig effect, I mean, so anong relevant? Baka anong connect? Yung ganun siya, yung tipong babalik tayo, safe naman, yung tipong ganun, yung mga typical na matitigas ang ulo. So bumalik kami, tapos ayun, dahil mahirap yung pahirapan yung relief, di makatawid, di nagtrabaho pa ako noon na sa murang edad, kasama ko yung si Apwa. Kahit maliit-liit lang ng mga bato-bato yung binubuhat namin doon sa tinatawag na Sabo Dam, Sapang Bato Dam, which is hindi naman talaga dam. Nag-iipon lang kami bato, siguro pinayagan lang kami para mabigyan kami ng sardinas, tuyo-tuyo at saka bigas. Ilang araw din yon. So sumama kami hanggang sa di na namin kaya ni Apwa, masakit na yung katawan namin. At yun, no?
nung mga time na ano, nung mga time na talagang wala nang makain, narinig ko yung naging kapitan na nun si ano na, si pagkatapos ni ano ni Papang JC, parang napalitan din si Mauro Manyalong yata. Oo. Ang ginawa is in-announce na ano, na pasukin na yung mga bahay. Ewan ko kung kapitan na siya doon, basta pasukin nyo na yung mga bahay, maghanap kayo ng makakain, sabi sa mga tao na iilan lamang. So yung mga bahay noon, pinagpapasok namin, no? Pumapasok kami sa mga bahay, naghahanap ng mga delata, bigas or something, no? Kaming mga bata nakikisaw-saw sa somehow pag nanakaw, no? Ganun. Tapos hanggang sa yung Clark, kaya nakilalang magnanakaw yung Sabang Bato. Ganun din. Ito medyo matagal na rin ano to, lumipas after nung kakaputok lang ng Pinatubo. Sira-sira pa rin yung Sabang Bato. Yung Clark, parang nung umalis yung mga ano nun, yung mga Americans, sinabihan na ano, may narinig akong sundalo na sinabihan na yung mga tao sa Sabang Bato is pumasok sa ano, sa Clark para kunin yung mga natitirang pagkain sa mga bahay-bahay. Ganon yung nangyari. So nagsipasukan yung mga tao. Unang kinuha is pagkain, then sunod na kinuha yung ref, then yung mga appliances, tapos yung mga furniture. Then nung wala nang makuha, yung mismong bahay sinira, yung mga bubong, yung mga yun, bawal na yun. Talagang hinahabol yun, may mga nahuhuli na nun. So nung ganun yung nangyari, pagkatapos ng bahay, nasira-sira na yung bahay, sumunod yung ano naman. Sumunod yung anong tawag dito? Yung mga kuryente, tanso-tanso. Then alam niyo ba nun? After nun, ang ginawa is, alam niyo ba yung gasolinahan dun sa bundok ng BOQ dito sa Sabang Bato? Gasolina naman yung kinuha dun. After nung gasolina, kinuha is yung tubo ng gasolina. As in ganun. Tapos yung nung tubo na yung kinukuha, may nabalita pa noon na dalawang namatay sa taga-Sabang Bato at ang tawag ng balita ay scavengers. 2 scavengers died, ganon. So yun yung naging buhay namin. Grabe yung Sabang Bato noon, yung buong lugar. No, sobrang ano yung mga bahay, kasi may isang ano dito, baryo sa Sabang Bato. Yung baryo Maligaya, nawala yon dahil sa lahar. Makikita mo yung lahar. Parang ang saya-saya ng mga bata kasi nakikita mo yung umuusok na parang simentong nagano maitim, as in maitim. So yung buong Sabang Bato nun parang ano, The Walking Dead. Ilan lang yung mga tao, napakatahimik, walang sasakyan. Although may ligaya sa puso ng mga bata, kagaya sa akin, yung mga fear sa parents naman ay di nawawala yan di nawawala. Sa amin pag uulan, pag didilim nun talaga, total blackout. Wala kang makikita, tanghaling tapat. Wala kang makikita. Makikita mo lang ano, yung mga ilaw, kandila, kasi pahirapan pa sa ilaw nun Alam ko, tagal namin bago kami nagkakuryente Nakidugtong pa kami sa kapitbahay nun nung dumating na yung tabing bahay namin. Patay-patay na rin yung mga yun Dami nang namatay sa mga naging heroes ko nung bata ako. So bago kami lang yung bumalik, yung sina lola ko, yung mga tito ko, hindi muna. Matagal bago sila bumalik. Lumipat sila nun sa Barrio Saudi dito sa sa Hensonville. Tapos ayun yung Sabang Bato parang The Walking Dead. As in talagang kung nanonood ka maliban lang sa The Walking Dead kasi hindi sira-sira yung bahay. Pero dito sa Sabang Bato talagang sira-sira yung mga bahay. Tapos puro alikabok. And then pagka yun nga pitch black na na uulan ng tawag namin noon, una ashfall lang Pero hindi na ashfall nung may umuulan na ng putik. Kasi yung grabe, parang nare-refresh sa akin yung ganong klaseng experience. Although yun yung nag-shape sa amin Without Pinatubo, malamang hindi ko asawa yung asawa ko ngayon, kasi yung mga taga-Sabang Bato nag-evacuate sa sa Arayat Tapos dun nila nagkakilala yung nagkakilala yung tito niya at saka yung taga-Sabang Bato, si Tita Helen, at naging mag-asawa sila. And then since magkakilala sila,
anong nagtrabaho si Mrs. may tinirahan siya dito sa Sapang Bato, so nagkakilala kami. Talagang nag-shape din. No, ang nangyari nung pinatubo, although ano yon, kung walang pinatubo hindi nangyari to. Yan, baka iba yung asawa ko or posibleng wala akong asawa. Siguro wala akong asawa, hindi natin alam, or posibleng patay na ako, hindi natin alam. So ayun, no, may time pa na ano na to, tapos na post pinatubo na to. Pero nung bata ako may naalala ko na dumating yung napakaraming duron, balang, ganon. Balang ang tawag yata, balang sa amin, Kapampangan, duron. Ang dami nun, kahit saan ka pumunta sa bundok, nag-ano kami nun, sabi namin, nagsasaya-saya pa kami, talon-talon. Tapos alam ko na ano pa ako sa teacher nun yung dito, anong tawag doon, yung patilya ko, inano, tawa-tawa ka, sabi, tuwang-tuwa ka, nagte-thank you Lord ka sa mga ano yan, sisirain yung mga pananim, sabi nung teacher. Napatilya ako dito, tuwang-tuwa ako, praise the Lord, kasi madaming mga mahuhuling balang. Kinakain namin yun so nakakain din ako nun, balang. Tapos yung salagubang, kaya lang yung salagubang, nung kumain kami na salagubang, parang parang nakakaantok, yung sobrang antok ka, ewan ko ba't ganon. Yan yung kaibigan kong si Meno so ganon yung nangyari that time. Ayan, ba't naghihilaw sa likod? Up to 60 lang naman dito Ganon yung nangyari nung mga panahon na yon. At hindi ko talaga makakalimutan, kasama yan sa experience ko at kasama sa istorya ng buhay ko. So dalawang era na yung nangyari, no? Dalawang era na. Yung yung pinatubo, at saka dalawang era of calamity. Pinatubo at saka yung basic na bagyo, nangyayari yan pero yung parang mga malalaki yan, pinatubo at saka itong COVID. Napaka ng pinatubo days na yun. Talagang kami nun ng tatay ko, namumundok pa kami that time para lang makakuha ng mga makakain. Yung mga naiwan na mga kamote, yun talagang hukayin yun. May mga naiwan na kamote, mga papaya, grabe, papaya. Tapos para may fresh na tubig, mga nyog. Ang lalayo, halos napupunta na kami sa banda sa Porac nun pagka pagka namumundok kami. So yun lang, no, nakwento ko lang yung panahon namin na parang parang ganun na lang yung magiging kwento Baka one day pag nawala na yung mga may maikukwento noong time na yon, wala nang nakakaalam sa kwento ng pinatubo. Grabe yung nangyaring devastation talaga. Grabe yung nangyaring na yon. Isipin mo, ilang tao lang kayo sa isang barangay, tapos lagi pang umuulan na ganun. Lagi pang umuulan ng buhangin, ng abo. Tapos maririnig mo may puputok na malakas. Ngayon pala sumabog na naman yung bulkan. Kayo na lang yung natitira. Kayo lang yung kayo lang sa barangay ninyo. Tapos may time na sobrang nakakatakot yung pagdilim. Kasi pagka dumilim na at umuulan na ng parang mga buha-buhangin, yung tatay ko nasa taas na ng bubong, tinatanggal niya yun kasi baka pag hindi niya tinanggal, na naman, babagsak na naman yung bubong. Ganun yung kasi yung nangyari sa namin barangay nagsibagsakan yung mga bubong kaya nasira. Yung iba naman lubog sa buhangin. At naalala ko, dinadaanan ko to, naging bangin na to nilagyan na lang ng nilagyan na lang ng mga lupa-lupa sa ibaba, buha-buhangin, nilagyan na lang. Pero napakalalim nito dati, as in na to, bangin na to.
Isang ano na lang to, itong daan na to, tapos yung kabila, yung mga bahay dito sa side ko, yung mga bahay dyan, wala na yan, ubos lahat yan. So I think hanggang dito na lang, no, naikwento ko lang para at least meron tayong bagong pinag-usapan na kakaiba. Okay? Maraming salamat mga tol, at God bless. See you ulit sa susunod nating kwentuhan.